Samantala, Dagupan City nakatakdang Isailalim na sa state of calamity. Para po sa detalye ng balita na yan, alamin natin mula kay Idol Rona Raka. 104.7 Nakatakdang IFM. Report! Nakatakdang magpulong ang lokal na gobyerno ng Dagupan City sa planong pagdedeklara ng state of calamity sa lungsod, bunsod pa rin ang nararanasang malawakang epekto ng nagdaang bagyo at umiiral na habagat sa bansa. Sa anunsyo ni Dagupan City Mayor Belan Fernandez, agarang hiniling sa sangguniang panlungsod ang pagkakaroon ng special session ngayong araw, July 23, 2025, upang isailalim sa state of calamity ang lungsod. Hanggang sa kasalukuyan, lubog sa pagbaha ang ilang mga barangay, maging mga kakalsadahan, at isa sa dahilan nito ay ang pag-abot sa critical level ng Sinucalan River sa Santa Barbara, Pangasinan. Dahilan na catch basin ng lungsod, ang mga nanggagaling mula sa upstreams ay bumabagsak sa Sinucalan at dumadaan sa Pantal River, Dagupan City bago ito tuluyang mag-exit sa Lingayen Gulf. Nakakaapekto rin sa pagtaas pa ng level ng tubig ay ang high tide. Samantala, patuloy ang monitoring ng lokal na pamahalaan sa sitwasyon sa mga barangay at inabisuhan ang mga apektadong residente sa preemptive evacuation. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.